Ganyan ka ba isa? So, ayan o, look, mayroong Pentagon and universe. Ito lang siya, pero super happy ko, excited na ako. I-break na natin siya ng 𝓗𝓮𝓵𝓵𝓵. Okay. Hi! So for today, we are going to open my first ever, oh my god, Pentagon merch. Yes, sis! First official merch. Oh my gosh. So, ayun nga, I was not really expecting na mananalo ako sa isang giveaway ng isang poster. Oh my gosh, like, excited talaga ako. Tapos, yung poster na napanood ko si Hui, oh my gosh, super bias, rekta ko ni Hui. Like, ganyan ka bias, guys. So, super excited na ako. As in, super excited. Like, eto na siya. Grabe. Ngayon na lang ulit ako nakahawak ng package. Grabe, the last time I opened the package, probably 1 year na. Like, yung package talaga. Oh my gosh, eto na. Okay, let's open it. So, ayun nga po. I've been into Pentagon lately. As in, super, kinabahan ako. Kala ko maunahan nila B2B, Like, B2B, kapit-kapit din pag may time. Maganda kayo. Ang ahas, nasa company nyo din. Wait, before you come at me, let me just say that was not intended in a bad way. I love both groups. Besides, we all know who the real snake is. Pero OMG talaga, super na-excite ako. Kasi ayun nga, si Hui, super, grabe, from the bottom part of my bias list, sobrang akyat si Kuya mo. 1.5 na siya. Malapit na niya maabutan si Kino. Oh my gosh. So, ayun. Ito na. Yay! Uy, ayan na siya. OMG, ang cute! Uy, sabi ko na ramdam ko to kanina na may bracelet. Gusto ko talagang gumawa na ganito, pero hindi ko alam kung saan nakakabili ng beads. Pero ayan o, look, mayroong Pentagon and universe. Suotin natin. Yee! Gusto ko talaga na ganito kasi alam niyo naman si Kino, very maka-beads. Maka-beads? Ano daw? Ayan. Eto na. Ayan, yan kasali kasi nandiyan ang address natin at lahat-lahat ng ating mga info. Ayan! Ito lang siya, pero like, super happy ko, excited na ako. Bibili talaga ako ng black hole. So, excited na ako kung sino man nasa black hole ko, diba? Sana hindi si Hui, no? Like, parang, wag naman masyadong clingy, diba? Pero ito na, OMG. Pipikit muna ako para kunyari suspense. Oh my gosh, kita ko sa likod. Oh my god. Hi! Hi po! Uy, OMG, ang sayo ko talaga. Pero let's take a picture with Hui. And wait, show natin na ating Pentagon. Wow! Super cute talaga, sis. Wait lang. Okay. Gotta double check the nipples kung kita. Siyempre, hindi. Thankfully hindi. Pero OMG, it's Hui. Say hello to Hui. My first ever Pentagon official merch. More to come. Let's get it, baby! I-break na natin ang no other groups rule. I-break na natin siya ng bongga. Okay? So, ayun po. Yay, super thank you sa nagpa-giveaway na ito. Wait. Sige, ito. Ito na daw. Tapos parang purple siya. Yung picture daw. Grabe naman. Perkandin. Okay, we're done with unboxing. That's it. Bye! Hi! So, ngayon meron po tayong home tour. So, naglalakad-lakad lang po tayo dito. And, hi, Hui! Diba? Fuck, learn! Bongga! Lagot bukas. Pagbaba mo, may ganyan na. Afraid! So, ayun.